So dito tayo ngayon sa ano, yan, si Katuna Mirror of the World. So may 20 pesos na environmental fee. Yan. Thank you. Thank you. Yung. Yan. Wash your hands. Na. Ano yun? Registration. Nag-register ka. Yan guys. Ay hindi. Daytime rate pala. Nighttime rate na. Wala. May restaurant sa taas eh. Okay sir. Thank you. No food allowed nakalagay dun. Guys, so ito yung makikita nyo pag pasok. Kaya pala bawal lang outside food and drink. May restaurant. Dito tayo sa ano? Paris. Paris. Nagpipicture. Yeah. CR naman to, babe. Yan, sa taas. Pwede. Dito, pag ano no. Dapat dito ata sa baba. Ay, ganun. Oo. Doon na tayo dumaan. Okay. Taas. Sino doon? Gate of Heaven. Ay, wait lang. Sorry daw. Sige po. Yan ang Gate of Heaven. Restaurant na pala sa taas din. Ay, restaurant. Oo nga pala. Ano yun eh? Ano nga susunod na magpapatid. Ayaw! Magkakon man niyang hitanan. Sige, ang magdala lang picturean. Ayaw! Di! Isahit na ang kanya. Ito, wala nang papapicture dito. Na may init.
Oh, sige. Wait lang. Pwede ba? Ay. Ay, hindi siya ano tunay, no? Hindi siya tunay, kaya okay lang naapakan. Pero ang alam ko, wala siyang keep of the grass eh. Ito yung... Ikaw, ayaw mo dyan? Saan? Ito. Parang dito rin, babe. Dito. Huh? Dito. Oh. Leaning Tower. Dito yung nagdaan. May layo, no? Singapore. Statue. Ay, pwede pala pumasok. Put it inside here. Ano yan? We need that. Ay! Tataba! May fish. Ang tataba. Dali, lalaki. Grabe. Gamay na. Oh. Pinapakain. Feeding. Saan tayo? Dito. Di, parang maganda rin dito pag gabi. Yun lang kasi, di makikita ng ano. Magpa-flash ko. Oo. Bo Hollywood. Saan yan? Japan. Ah, Japanese koi. Yeah. Our Filipino breed. Saan tayo? This playground is for children. Guys. Ha? Genghis Khan. Ah, Mongolia. Mongolia ba siya? Ata, oo. Mongolia. Genghis Khan. Ha? Doon ka po. Ha? Last na. Ay, sorry. Ay, sorry. May ano pala doon. May photobomber tuloy tayo. Hindi ko napansin. Ano, sa taas muna or dito? Parang sa taas muna. Walang tao doon eh. Dito meron eh. Ganyan.
Pagod yarn. Where's that truck? Shit. Nasa taas yung London Tower clock. Wow. Until you try. Hmm? London Bridge. Aray ko, puto yung ano ko, muscles ko. Shit, may parrot. Ay, hindi siya totoo. Ay, totoo. Totoo. Akala ko kanilin. Eclectus parrot. Eclectus roratus. Eclectus roratus. There's parrot here. Hindi. Eclectus rorarus. Sabi niya. Ayan, video ka lang. Bigyan natin. Hi, miss. Can I get your number? Sure, why not? Why not coconut? Poknat. Coconut, let's go. Alis na tayo. Hello. Oy, Hindi yata sila yung ano? what's your name? Hello, parrot. Can you talk? No. Hi! Hello. 51 centimeter. Ano na? Meron na. Bronze fountain sculpture in Central West. Ayan siya. Kapitan natin. Ayan siya. Maraming koi fish, oh. Tara. Sige lang po. Ooh. Sa loob nila guys. Lalabas na kami dito sa Sikatunas Mirror of the World. Yan. Ganda. Ang ganda dito guys. Sulit yung 150. Grabe. Parang pumunta ng ano, ibang bansa. Kita mo yung mga ano. Hindi naman gayang-gaya pero yan. At least nakita mo na. Yan. Kung pinapanood nyo to sa YouTube, punta kayo sa Facebook channel, ay Facebook page natin, Gear Motorin. Doon ko ipopost yung mga pictures. Pwede rin sa Instagram. Sa Instagram ko, MJ Alcedo. Doon. So, yun lang.
Ikaw ano masasabi mo, Beb? Wala, pagod na ako. Kapagod, tatlong ano pinuntahan. Tatlo ba? Apat? Apat yung pinuntahan. Apat na tourist spots yung pinuntahan namin ngayon. Motor lang, motor. Grabe. Di ba?